Hello guys, may buntag kanyang tanan, magandang umaga, good morning. Boy Visaya here. So karon ikinay kapito kaadlaw. Um, I'll be doing the gallbladder flush or kidney flush. So kinanglan daw 6 days and 7 day preparation. So ang 6 days ang gibuhat na ako kainom ko og apple juice every meal. So 1 liter a day akong ginainom. So as per instruction, I don't know if sakto to, but today karon ika 7. So ang instruction dito is pwede mukaon sa buntag, pwede abot og 1:30, dili na pwede mukaon para sa para karong gabi nga pagabuhaton nga liver flush. Liver flush ba yun? Gallstone flush pala. So ang akong kaon karon kay ano siya, bread, apple, oatmeal and eggs, and of course apple juice. As per instruction dito, kinanglan huton daw ang 1 liter of apple juice sa buntag. So yeah, muna ni siya karon. So kunyang gabi I'll prepare the drink nga naay olive oil, tapos naay lemon, and then the Epsom salt. So see you tonight. So hey guys, so tonight it's already 8:19. So nainom na ako tong first nga 6 ounce of Epsom salt together with the water, and pagka 8 nainom na sad ko. So nagulat na lang ko 10 o'clock for the olive oil and tsaka sa lemon. So pagka 10 o'clock I'll provide you an update. So pag inom na ako sa Epsom, so grabe ka pit! Luod ka sa tanan. Kung ni tilap ko ka ng lemon kay parting pagka luod kay lasa. So unya at 10 o'clock kung imnon na pod ang olive oil with lemon. Hello guys, I'm back. Time check, it's at 10:02. So ang instruction, kinahanglan imnon ang mixture of olive oil ug lemon at 10 p.m. So it's 10 p.m. So I'll be drinking this mixture. It's 120 ml of olive oil and 120 ml of juice. Tawag ka ni, kalimut na inong pura. Lemon juice. So inom ako na siya ron, and then as per instruction as well, I have to sleep within 20 minutes sa kuwang right side. Pero kudaduho siya kung inom kay load kay siya lang tawon. Tabang. Load kay siya. Load kayo. Medyo giubo pa dyan ko gamay. Kaya na siya. Duwa dyan ko ba. So, ready? Get set. Do it! Ready, get set. Just do it! Ready, get set. Go. Yeah.
Abi na ko ka ng kailangan pa ko lemon pero aslog kailangan tayo lemon. Okay. So now nainom na ako na siya. I have to sleep within 10 minutes. Nakatagilid sa ako ang right. So hopefully may yung resulta tomorrow and na siya'y resulta, of course, kay lain akong tiyan. Sukaon ko. Well, anyway, so see you tomorrow. Let's see if effective ba siya or dili. Peace out. Hello guys, mayong buntag. So, karon it's already 9 o'clock. So, humana. So, update na ako sa GallStone Flush. So, kagabi pag-inom na ako sa olive oil with lemon. Kaya, after mga 5 minutes, nihigda na dahin ko. Sakit akong tiyan. O sabot sang dibati. Lugay pa ko katulog. Sige kong mata-mata. So, ganyang buntag. Mga around 6:30. So, nakaigit ko. Nagbang ko and then sama na siya ang picture. So, pasintabi sa mga kumakain. Sorry sa mga nagkaon. So, muna siya ang nakuha na ko. So, actually, dagan pa untaan na siya. Kaso lang, luod na kayo si Kulkog to sa balbayad. Luod na kayo. So, dagan kayo siya green pero din wala ko kagagmay kayo sa tanan. Dagan kayo dito. So, muna siya akong nakuha. So successful ang GallStone Flush. So, sa mga gusto mag-try, I'll put instruction sa description. So, para if you want makatripod mo sa gibati. So, daghang salamat kayo. So, if na may pangutana, just comment and don't forget to like as well o subscribe. So, daghang salamat ug maayong paglayag. Peace out.